Hello, hello mga moms! Ayan, so for today's video po, nandito na yung mga solar lights mula kay Sisi Maymay Flores. So, i-display na natin siya. Yan yung mga kapalit ng mga ilan sa mga nasira. And of course, yung nawala din, yung hindi natin alam kung nawala o ninakaw, na street light, yung malaking ilaw dun sa bandang likuran. So, isa-set up na natin siya para mamaya makikita natin yung magiging effects niya. Sorry, kasamahan niyo ako. Unahin natin itong lawn light. Ito yung mga pwede natin ilagay dun sa mga halaman o dun sa mga bulaklak para meron siyang spotlight. Ayan, dito naman tayo sa A-house. Itong strip light natin. Ayan, kakabit na natin. Pag-high mo. Sige, patas mo pa. Ano, parang pag-color. Kasi, awan. Tingin mo doon. Kanima? Tara. Ito na yung isang solar panel natin para may ilaw na tayo dito sa ilog. O yan, mamaya makikita ninyo. Sa Bembem TV na yung nagkakabit. Para diretso na sa bubong yung solar panel niya. Doon na siya paaarawan. At ngayon naman, mula dito sa may entrance, no, yung meron tayong Welcome Hinaguan Nature Park, ipapalibutan din natin siya ng mga ilaw. So para mas malinaw siya, maganda mag-picture, no? Tapos, syempre kapag pinost mo sa Facebook, mas mapapawaw yung mga tao. Dahil ang ating Hinaguan Nature Park mas maganda, hindi lang sa umaga, maging pati sa gabi na rin. O, diba? Para pag namasyal, bongga! So, yan na. Yung pala yung natapos natin. Inabot ng ating ilaw. Mamaya tignan natin kung ano magiging resulta. Ayun na siya, Sisi, oh. Yung ilaw, nilagay namin. Yung iba, hindi pa na ilaw. Siguro kasi baka hindi pa na-install na masyado ng araw kanina. Bukas, sana pa natin na magandang pwesto yung solar panel para maarawan. Oh, di ba? Tsada na siya mag-picture dito. Oh, di ba? Tsada. Tapos, dito sa A-house natin, ayan, oh, may pa-A na rin siya. Itong yellow na isa, naipit ata. Naipit yung kalahati. Kaya nag-isang ilang. Diba? Tsada na siya kaayo. Yan. So, dito naman sa bandang bilyaran, ito na yung ilaw natin ng ayan, yung floodlight natin. So, pwede na kayo maligo dito. Hi! Safe na sila makakaligo dyan. Makikita na nila yung pwesto nila. Klaro? Wow! Ayan na, may bago na silang ating ana-ana ka-house kung saan. Galing yan kay Sisi Maymay Flores. Ayan. Naputol yung wire niya. So, yung strip lights na to, merong colorful, meron ding Warm light. Warm lights lang. So, ayan, tatlo po sila. Kasi sample lang po yung binigay ni Sisi Maymay and ana-ana ka-house. Meron Tingnan na niyo, dito magandang ilaw sa ano sa tingin nyo, yung colored or yung warm light? bilyaran para pag naligo sila maliwanag. Meron na rin doon sa aming manukan. Puntahan natin ang aming manukan. Ito na yung ating manukan. Ayan, may ilaw na rin sila dito. At least, medyo maliwanag na. Dalawa nga dapat. Di ba maliwanag na rin dito. Ayan, chinecheck na ni Brenda yung loob. Nagawan din namin kayo ng bahay. Ay, nasa taas siya. Ayan siya. Dalawa yun sila guys. Ayan na.
Magkapatid din silang dalawa. Gagawa namin sila ng pulungan. Thank you, Sisi Maymay. Ayun na, oh, di ba? So, maliwaliwanag na siya. So, marami na kayong pwedeng pagpicturean dito. Pwede na kayo mag-post. O, di ba? Paliliwanagin pa natin, pagagandahin pa natin, hahanap pa tayo ng mga pwede natin ilagay o i-display. Comment down below, suggest naman kayo. Mga pwede pa nating idagdag o ilagay para sa mas magandang pasyalan sa gabi, hindi lang sa umaga ang hinaguan. Yan. At sa mga pupunta rito, please, ingatan naman po natin ang paghawak, no? Huwag po natin siya masyadong panggigilan para na sa gano'n naman po ay hindi siya masisira. 'Di ba? Kasi yung iba natin mga lights dito ginugunting, nasisira. So ingatan po natin din ha mga moms. Especially yung mga magulang, bantayan natin yung mga anak, 'di ba? Yan. Thank you so much once again, Sisi Maymay Flores. Aha.